Okay, magandang umaga po ulit. Tayo po ay magpasimula sa ating preaching service. Wala ko tayong awitan, wala ko tayong special number. Pero importante magsalita ng Diyos. Pwede ko kumanta si Baby Loy. Ayan, siya po pwede kumanta. Okay? So, magandang umaga po muli. Tayo po ay magpasimula na po ulit sa ating preaching service. Okay? Ating preaching service. Okay? So, tayo po ay buksan natin mga Bible sa Titus. Titus chapter 3 verse 1. Titus chapter 3 verse 1. Okay, sa mga kabubukas lang po. Titus chapter 3 verse 1. Okay. So, alas 10 na po, tayo po ay pasimula sa ating preaching service. Okay po. So sa mga may hina po ang signal, pagpaumanhin niyo po, no? Hanapan na lang po natin ng paraan kung paano ho mapapalakas pa yung signal natin. Talagang mahina ho talaga ang pasok ng data dahil marami rin nung gumagamit niya. Ang dami mga naka-live stream ngayon mga kapatid at talagang marami ho masunurin ng mga kapwa din natin mananampalataya. Okay? So Titus chapter 3 verse 1. Kung nandiyan na kayo, magsalita lang kayo sa naibig ng amen. Uli, sabi ko bago po ako magpatuloy, mag-send po uli kayo ng mga pictures ninyo doon po sa ating GC na bilang makita natin na kayo po nakikinig at isang encouragement din po yan. Send po uli ninyo yung mga pictures ninyo. Pero huwag nyo i-resend yung kahapon. Mag-picture po kayo ng bago ngayon. Ano po, kung mahuhusay po. Mag-picture tayo ng bago. Okay? So, kamusta po yung audio natin? Sabi ko po, mag-comment lang kayo kung may problema po tayo sa audio natin para naayos po kagad natin. Okay? Titus chapter 3 verse 1. Titus chapter 3 verse 1. Sabi diyan, put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey magistrates, ready to every good work. Tayo po mag-pray. Manalangin tayo. Aming Diyos, nakila sa lahat, Panginoon, maraming salamat po muli sa pagkakataon na ito. Tinipon muli sa oras na ito, dalahin ko po Diyos, kayo po manguna sa amin, sa pagpapatuloy ng aming preaching service sa oras na ito. At patuloy o Diyos, ikaw po mangusap sa bawat kapatiran, sa bawat mananampalataya na nandito sa live stream na ito ngayon, Panginoon. At kayo po siyang magpuspos sa amin ng iyong banal na Espiritu sa pagkakataon. Maraming salamat, Panginoon. At lahat ay mandalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. So, ayan po. So, gusto ko pong talakayin pa rin sa mula nung Wednesday na to hanggang ngayong Sunday na ito ng ating nagtalakay sa topic na ito. Yung patungkol pa rin po sa civil obedience. Civil obedience. So, last Sunday, nakita natin, last Wednesday, sa ating prayer fellowship, nakita natin yung function of the human government. Nakita natin po kagabi nung last Wednesday na yon, the function of the human government. Nakita natin ito sa Romans chapter 13. Tama po? At kagabi sa ating prayer meeting, nakita din po natin naman, siyempre kung may function ng human government, meron din po tinatawag na responsibility tayo bilang isang tao dito sa ating kinasasakupan sa atin, na meron din tayong responsibility to human government. Hindi lang sila, meron silang responsibility sa atin, meron din tayong responsibility sa kanila. So, makita natin kagabi yun, tama po? Ngayon, para sa huling bahagi ng ating civil obedience is makita natin, topic pa rin natin is civil obedience sa Titus chapter 3 verse 1 na sinasabi dito mga kapatid is put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey magistrates, to be ready to every good work. Ano ho? So yung pinaka context po ng chapter 3 nito is to maintain the good work. The good works. The good works. Kasi kahit po may nangyayari ngayon, may nakikita tayo mga hindi po tama sa mga
makikita natin na hindi akma o hindi sang-ayon doon sa ating prinsipyo na ginagawa ng maraming tao, hindi ho dapat tayo makitaan pa rin ng pagtaliwas doon, ano? Makikita natin lalo tigit sa ating mga nasa pwesto, ano ho? Kasi sa panahon natin ngayon, marami pong kahit mga preachers na yung mga tao, dinadala nila yung kanilang mga pinangungunahang tao into civil disobedience. Ngayon, ang topic po natin ngayon is civil obedience. Civil obedience. So, meaning to say, parang civil, ibig sabihin law. Ano? Tayo po'y sumunod sa batas ng tao na binigay sa atin ng Panginoon. Ano? Kapag tayo po'y nag-disobey sa civil law, ano, pari po tayong ma-consider as rebelde. Oo. So, mamaya tatalakayin natin paano, pastor, kung halimbawa, pastor, paano kung tayo na yung inaatake? Anong dapat natin gawin? Mamaya makikita po natin yan. Ano? At tayo mga mananampalataya, higit sa lahat makitaan tayo ng pagiging obedient. Ano, pagiging obedient, masunurin. Sa mga oras na to, no, ilan lamang marahil ang nagiging masunurin. Sabi ko nga mga kapatid, ano, magandang pagkakataon na sa cellphone natin nagagawa yung service natin ngayon kasi maraming Kristiyano ngayon dyan, yung oras na ubos sa cellphone. Kaya nasa cellphone ngayon ang service. Oo, nasa cellphone. Ay yung mga kakilala natin, mga kapatiran dyan na lalo yung mga young people na nagsi-cellphone lang, ngayon, mag-live stream muna sila, sabihin niya. Oo. Sabihin niyo muna, tigilan na muna yung kalalaro ng walang kabuhay-buhay ng mga kalaro-laro na yan. Ano? Okay? So, tayo po yung magsimula na sa ating talakay sa civil obedience. Ano? So, number 1, makikita natin is civil obedience and duty. Civil obedience and duty in Romans chapter 13 verse 1. Romans chapter 13 verse 1. Sabi diyan, let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God, and the powers that be are ordained of God. So, civil obedience and duty. So, tayo, ang ating duty is to subject unto the higher powers. So, dapat tayo magpasakop sapagkat sila'y nasasakupan tayo. Tayo magpasakop sa higher powers. Higher powers meaning persons in authority. So, yung sa ating mga nasa barangay, sa ating LGU nga, tawag LGU, at yung ating national government, ano, may kita natin na dapat tayo magpasakop dyan. Lalo't sa higit nangyayari sa atin na pandemic, no? Dapat to tayo makiisa. Dapat to tayo makiayon, tuwang. At yung sinasabi nila sa atin na pakiusap nila is manatili tayo sa ating mga kabahayan muna sa ngayon at iwasan muna yung paglabas-labas. So, yun ay pamamaraan, ano? So, yung duty natin dyan, tayo subjected sa bagay na yan at yan ang kanilang ginagawa para proteksyonan tayo. Nakita natin last Wednesday sa ating topic, sa ating pinag-aralan na yung function ng human government, makikita natin na to protect us. Ano, inuulit ko mga kapatid, yung ginagawa po ng gobyerno natin sa sitwasyon natin ngayon, hindi po atake sa ating religious liberty. Ito po ay action nila, pagganap nila sa kanilang tungkulin na proteksyonan ang kanilang nasasakupan. Kaya civil obedience and duty, and para sa atin, ang duty natin mga kapatid is to subject unto the higher powers. Stop criticism. Ano, stop criticizing those people. Ano, wag na tayo magsalita. Wag ka na rin maki-share. Ano, sa mga may nagpe-Facebook diyan, wag ka na rin maki-share sa mga sinishare nila. Hayaan mo na sila, instead of criticizing them, sabi ng salita ng Diyos, pray for them. Ano, pray for them. Pag-pray natin sila mga kapatid. Ano? Kaya sabi diyan ni Titus chapter 3 verse 1, sa Titus chapter 3 verse 1, sabi diyan is put them in mind, ano, to be subject to principalities and powers, to obey magistrate, to be ready to every good work. Ano,
ilagay natin sa ating kaisipan na tayo po ay magpasakop. Magpasakop po tayo. Sumunod tayo. Sabi nga, bago tayo mag-complain, bago tayo magreklamo, sumunod muna tayo. Tama po? Sumunod muna tayo. Lalo't hindi naman yan malinaw na pag-atake sa ating pananampalataya. Makikita naman natin yung nangyayari ngayon sa ating bansa. Kaya sumunod muna tayo. Diba? Kaya tama na po. Huwag tayo mag-share mga kapatid. Pakiusap mga kapatiran tayo mga mananampalataya tayo. O, nakakatuwa makita. Hinahanap yung mayor, hinahanap yung kapitan. Pero hindi ho biblical. Tama po? Hindi ho biblical. Nakikita natin na sinasabi ng salita ng Diyos dito ngayon that we need to put in our mind to be subject to principality, sabi sa Titus 3:1, And sabi ng Proverbs chapter 24 verse 21. Proverbs chapter 24 verse 21. My son, fear thou the Lord and the king, and meddle not with them that are given to change. Diba? Fear thou the Lord and the king, meaning mga kapatid, sabi dyan, respetuhin, bigay reverence, irespeto natin sila. Bigyan ng pagrespeto itong mga nasa position na to sapagkat hindi rin madali yung kanilang ginagawa ngayon. Nasa risk din sila ng sitwasyon ngayon at tayo, pinapanatili tayo dito na maging safe. Kaya, imbes na sila pa i-criticize natin, ipapanalangin natin sila at sumunod tayo. Because civil obedience, number 1, it is our duty to be subjected or to obey. To obey. Okay? Okay? So, number 2, civil obedience and condition. Ito po, may tanong, di ba? Pastor, paano yan? Hindi tayo nakakapagkita-kita. Di pa sabi ng Hebrews chapter 10:25 is, forsake not the assembly of ourselves. Now, ang tanong ko sa inyo mga kapatid, na forsake ba natin yung assemblies natin ngayon? Diba? Nakakapagtipon pa tayo ngayon sa pamagitan ng social media. So, hindi natin na-forsake. Hindi natin na-forsake, mga kapatid. Ang sinasabi na forsake, mga kapatid, kahit nakikita ka visibly, pero wala ka namang pakialam sa ministry o sa church, yan yung forsaking. Diba? Kaya civil obedience and condition, may kita natin to. In Acts chapter 5, verse 26 hanggang 29. Basahin natin, Acts chapter 5, verse 26 hanggang 29. Ulitin ko po, Acts chapter 5, verse 26 hanggang 29. Then went the captain with the officers and brought them without violence, for they feared the people, lest they should have been stoned. And when they had brought them, they sent them before the council, and the high priest asked them, saying, Did not we straitly command you that ye should not teach in this name? And behold, ye have filled Jerusalem with your doctrine, and intend to bring this man's blood upon us. Then Peter and the other apostles answered and said, We ought to obey God rather than men. Kaya ingat tayo sa paggamit ng bersikulo na sinasabi kagad yung sinasabi ni Peter na we ought to obey God rather than men. Kasi alamin muna natin yung konteksto ng sitwasyon nila dito. Sila po ay pine-persecute to preach about the Lord Jesus Christ at pinipigilan sila. So ito po yung malinaw na oppression and persecution na nararanasan ng mga mananampalataya doon. Kaya ang stand natin when it comes to persecution sa ating pananampalataya is we ought to obey God rather than men. At ito'y malaking pagkakaiba sa meron sa atin ngayon. Malaki. Kasi hindi naman tayo pine-persecute. Pine-protectionan tayo. So we need to obey. Dahil ang kalaban natin dito, hindi ang gobyerno. Tama po? Hindi gobyerno. Okay? So, may kita natin dyan, yan po yung condition. So, pag kailan tayo maninindigan when it comes to our faith, maninindigan tayo kapag nagkakaroon ng persecution sa ating pananampalataya o sa ating religious liberty. Pero yung nangyari dito, kagaya dito, we ought to obey God rather than men. Kasi hindi tuturo ni Apostle Paul sa Romans chapter 13 na tayo magpasakop sa gobyerno
na tama ang ginagawa kung ganito ang magiging paninindigan. So, wala akong contradiction sa salita ng Diyos, mga kapatid. Kasi yung gobyerno tinutukoy na meron doon sa Romans chapter 13 o yung itinuturo ni Apostle Paul na gobyerno sa Romans chapter 13 ay yung gobyerno na against sa evil works at suportado ang good works kagaya ng ginagawa natin. Ano? Kagaya ng ginagawa natin. So, makikita natin, mga kapatid, malaki may pagkakaiba yung naging sitwasyon nila dito na naranasan ni Peter at ng iba pang apostles doon sa itinuturo. Although yung sinulat ni Apostle Paul yung Romans 13 na yun, ang kasalukuyang emperor doon ay si Emperor Nero. Terror yun, ano? Makikita natin. So, civil obedience and condition. Ano? Pag tayo na-persecute, we ought to obey God rather than man. Pero sa sitwasyon natin ngayon, we need to obey our government because our government that we have is against the terrorism. And we are not a terror. And sabi diyan, magkakaproblema tayo if we abstain from that power. Kasi they are ordained by God. Tama po? They are ordained by God. So, dyan pa kayo? Oh, may nag-amen. Okay, civil obedience and duty, civil obedience and condition, and civil obedience and submission. Thirdly, civil obedience and submission. 1 Peter chapter 2 verse 13 hanggang 17. 1 Peter chapter 2 verse 13 hanggang 17. Okay, 1 Peter chapter 2 verse 13 hanggang 17. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto governors, as unto them that are sent by him, or the punishment of evildoers, and for the praise of them that do well. For so is the will of God, that with well-doing ye may put so silence the ignorance of foolish men, as free, and not using your liberty for a cloak of maliciousness, that as the servants of God, as free, and not using your liberty for a cloak of maliciousness, but as the servant of God, honor all men, love the brotherhood, fear God, honor the king. See? Sabi diyan, submit yourselves to every ordinance. Ano? So, civil obedience and submission. Civil obedience and submission. Tayo po yung magpasakop, mag-submit tayo. Ano? Kasi ito po ay manifestation that we are a servant of God. Ang tunay na lingkod ng Diyos, marunong sumunod. Tama? Tayo yung mga mananampalataya, so dapat tayo po ay maging law-abiding citizen. Magpa-submit tayo dyan. Hindi pwedeng naging hindi tayo sumusunod sa batas. Yan po sinasabi ng batas. Kagabi, nakapanood ako ng balita. Ang sabi ng balita. Yung mga hinuhuling habal dyan, yung mga naghahabal-habal dyan, may mga motor dyan na naghahabal-habal. Ngayon, bawal ngayon kasi kahit yung mga motorcycle taxi, pinagbabawal. So, maraming nahuli. Ang katwiran lahat ng mga hinuhuli ng MMDA, wala daw silang panggastos, wala na daw silang pangkain. Ngayon, ang sabi ng secretary o ng secretary ng MMDA, ang sabi niya, wag nating i-interpret ang batas. Tama po? Kasi mga kapatid, hindi po tayo nandirito to interpret the law, but to obey the law. Ano? Kailangan nating sundin ang batas, hindi i-interpret. Hindi ho natin trabaho i-interpret ang batas. Okay? So, civil obedience and submission. Kaya sabi sa last verse ng ating binasa sa 1 Peter, nakikita natin is, but as the servants of God, honor all men, love the brotherhood, pangalawa, fear God, honor the king, meaning those who are in authority, honor them. Hindi sila dapat binabash, hindi sila dapat kinikriticize, but we need to honor them. Pray for them. Oo, hindi sila perfect, hindi tama minsan ang decision nila. But
sabi ng salita ng Diyos para maging mahusay, maging tama, we need to pray for them instead of bashing. Kaya pakiusap mga kapatid ha, kung sila ay nagkakaroon ng na pagkakamali o may mga nakikita tayo sa social media, huwag nyo nang i-share, hayaan nyo na sila dyan. Hindi nila naiintindihan, ang mananampalataya naiintindihan na dapat tayo sumunod dyan. Tama po? Hindi na dapat natin ginagaya yung mga nagsishare dyan ng kung ano-ano laban sa gobyerno. Hindi po nakakatulong sa panahon natin ngayon. Ano? Nulit ko po, gaya ng sinabi ng ating ng MMDA kagabi, we are not to interpret the law, but we are to obey the law. Kaya nga, civil obedience and submission. We need to submit. Kaya sabi dito ulit ng Titus chapter 3 verse 1. Titus chapter 3 verse 1. Ano? Put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey, ha? Magistrates, to be ready to every good work, diba? Meaning, a magistrate, a public civil officer, ibig sabihin ng magistrate, ano? A public civil officer invested with the executive government of some branch of it. So, in this sense, a king is the highest or first magistrate, as is the president ng Pilipinas or of the Philippines. So, may kita natin, but the word is more particularly applied to subordinate officers as governors, intendants, prefects, mayors, justices of the peace, and the like. Tama? So, may kita natin dyan, yan po yung ibig sabihin ng magistrate dyan sa Titus chapter 3 verse 1. Ano? Kaya inuulit ko pa yung Titus chapter 3 verse 1. Put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey magistrates. Magistrates, a public civil officer. Yan po ibig sabihin yan. Ano? By invested with the executive government of some branch of it. Kagaya niyan, yung ating national government at yung ating LGU, itong ating gobyerno natin dito sa ating Antipolo, ano, mga taga-Antipolo kayo, no? Okay? So, may kita natin dyan, ano? Civil obedience and submission. Submission. Kasi minsan may sumusunod, pero hindi siya nagsasubmit. Ano? Paano nangyari yun? Diba? So, number 4, may kita natin, civil obedience and respect. Civil obedience and respect. Yan. Kasi mga kapatid, meron pong sumusunod, pero hindi rin may respeto. Tama po? Paano po nangyari yun? Okay, isang halimbawa na lang po sa mga bahay natin. Yang mga young people, pag tayo po'y nautusan, sumusunod tayo, pero mayroong halong pagdadabog o nakasimangot. Tama po? So, wala rong respeto. Nasabi ko po sa inyo. Yeah, civil obedience and respect. Okay? Exodus chapter 22 verse 28. Exodus chapter 22 verse 28. Okay? Exodus chapter 22 verse 28. Thou shalt not revile the gods, nor curse the ruler of thy people. Ano? And next verse is Acts chapter 23 verse 5. Acts chapter 23 verse 5. Then said Paul, I wist not, brethren, that he was the high priest, for it is written, Thou shalt not speak evil of the ruler of thy people. Ayan. Ano? Kanina may nakita akong video na nag-post pa siya sa social media kung ano-ano sinasabi niya sa isang mayor dito sa atin, sa NCR, na kung ano-ano mga paninita ginagawa niya o salita, mabibigat, masasakit na salita. Ay, sinasabi ng salita ng Diyos yan. Speak, ba? Thou shalt not speak evil of the ruler of thy people. Ano? Eh, dapat irespeto pa rin natin sila.
Ano, kahit sabi natin, Pastor, balasubas sila eh. Salbahe din sila eh. Hindi naman ibig sabihin salbahe sila, magiging salbahe ka na sa kanila. Tama po. Tandaan nyo, respect means, kaya ka may respeto, it is not their image, but it is your own image na ikaw ay marunong rumespeto. Kaya civil obedience and respect. Ano? At another verse in Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 10 verse 20. Ecclesiastes chapter 10 verse 20. Ayan. Maganda rin sinasabi rito sa Ecclesiastes chapter 10 verse 20. Curse not the king, no, not in thy thought. Kahit sa isip ko. And curse not the rich in thy bedchamber, for a bird of the air shall carry the voice, and that which hath wings shall tell the matter. Diba? So, doon lang sa sinasabi ng curse not the king. No, not in thy thought. Na kahit sa kaisipan natin, huwag tayong mag-isip ng masama sa laban din sa ating mga nasa higher position sa mga panahon na ito ngayon, ay huwag natin silang pag-isipan ng hindi magandang. Hindi makakatulong yan sa nangyayari sa bansa natin. Ano? We need to obey and respect. Diba? Civil obedience and respect. Ano? Civil obedience and respect. Another verse is Jude chapter 8. Jude chapter 8 verse 10. Jude chapter 8 verse 10. Jude 8:10. Wala palang chapter 8:10. Baka may naghanap sa inyo. Jude verse 8:10. 8 to 10. Chapter 8. Baka po may maghanap ng chapter 8 sa inyo. Wala akong chapter 8. Jude verse 8 and 10. Sabi diyan, likewise, also these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignity. Okay? So, tignan natin, ano? Jude. Ang Jude po ay bago mag-Revelation. Okay? Jude verse 8 hanggang 10. Likewise, also these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities. Okay? Yung dignities po diyan, ang ibig sabihin niyan is authority. Authority. Ano? Yan po ibig sabihin niyang dignities diyan sa makikita natin sa verse 8 na sinasabi rito mga kapatid sa Jude is they speak evil of dignities, meaning they speak against the authority or evil things against the authority. Yet, sabi yan, Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses. There's that the brings against him and railing accusation, but said, the Lord rebuke thee. In verse 10, but these speak evil of those things which they know not, but what they know naturally as brute beasts, in those things they corrupt themselves. Diba? So, yan po ibig sabihin ng dignity dyan, mga kapatid. Diba? Office or civil, ecclesiastical, giving a high rank in society or advancement, preferment, or the rank attachment to it. So, may kita natin dyan, ano? At yung verse 9, sabi yan, so, to speak against evil, against to condemn. Pero ang ginawa ng Panginoon, He rebuked it. So, mga kapatid, it is not wise or it is not biblical to speak against or speak evil against to those who are in authority. Ano? To those who are in authority. So, yan po yung sinasabi dyan na they speak evil of the dignities. Kaya, kung tayo po ay marunong rumespeto, hindi tayo marunong magsalita ng masakit sa ating mga government officials. Ano? Sabi natin, Pastor, hindi pa kami nabibigyan ng relief goods dito. Okay lang yan. Pero wag yan ang dapat na mag-udyok sa atin para manaig yung flesh natin at makapagsalita tayo ng hindi maganda. Tama po? Ano?
wag mong hayaan na yung flesh manaig sa bagay mo. Okay? So, civil obedience and respect. And lastly, number 6 is civil obedience and supplication. Yan. So, may kita natin yan. Ano? Last na po ito. 1 Timothy chapter 2 verse 1. 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2. 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2. Okay? I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and for all that are in authority. Okay? That we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Okay? Yan po sinasabi dyan mga kapatid. Civil obedience and supplication. So, prayer yan mga kapatid. Dapat sila, ipinapanalangin natin yung mga nandiyan dyan sa authority. Hindi sila kinikriticize, dapat pinagpipray sila. Tama po? Hindi sila yung binabash, hindi sila yung dinidisrespect, hindi sila yung dinidisobey, but rather sila po dapat ay ipinapanalangin. Bakit? Para saan po? Para saan? Sabi dyan sa verse 2 pa rin, may kita natin, that we may, what? Live a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Nulit ko po kagabi. Sabi ko po, di ba? Yung isa sa panalangin o request ng ating presidente bago niya isabihin yung enhanced community quarantine is to pray for them. Pray for them. Ngayon, marami pong doktor na ang infected o nag-positive na sa COVID-19 at yung iba ay nasa PUM, no? Persons under monitoring, and PUI, persons under ano ba yung PUI? Investigation. Okay? So makikita natin, ipanalangin natin sila. At may ilang pulis na rin na namatay dahil sa COVID-19. Di ba? So ano po dapat natin gawin sa kanila? Imbis na i-bash natin sila, bigyan ng masasakit na salita, ipanalangin natin sila. Tama po? Ipanalangin natin sila. Kasi yan po ay maganda at pleasing sa harapan ng ating Panginoon. Kung tayo po ibig natin, layunin natin na ang Diyos ay mapapurihan natin, ma-please natin ang ating Panginoon, nararapat makita rin ito sa kung paano tayo din sumunod sa ating gobyerno. Kaya bilang isang mananampalataya, tayo po ay sumusunod sa salita ng Diyos at tinuturo po ng salita ng Diyos that we need to obey also our government. Ano po? Kaya wala na po sana akong makikitang mga mananampalataya dito, lalo higit mga miyembro ng Christ Covenant, hindi po tayo nagtuturo na magrebelde tayo sa ating gobyerno. Bagkus, tayo po ay nagtuturo na tayo po ay maging masunurin din at maging magandang ehemplo. Maging magandang ehemplo para sa kapwa din natin pagdating po sa pagsunod. Kaya sumunod tayo. Kasi makikita sa atin kung yung gobyerno hindi natin masunod, how much more yung salita ng Diyos. Paano mo pa masusunod? Kaya yan lamang po ang ating tatalakay sa pagkakataon na to bilang huling bahagi sa ating pagtuturo, pag-aaral patungkol po sa civil obedience. Kaya ako po naisip yan, po na sinabi ko, di ba? Para ho magabayan tayo na huwag tayong makihalubilo sa sinasabi ng maraming tao, di ba? Sabi nila, huwag kang magalit kay Mayor, wala naman siyang ginagawa. O, di ba? Mabigat na mga pabiro yun, di ba? So, sasabihin ng finding Mayor, asa na si Mayor, asa na si Cap, di ba? Wala tayong dapat sabihin ng masasakit na salita doon. Bagkus, dapat sila ipanalangin, dapat silang irespeto, dapat silang sundin, dapat tayong magpasakop sa kanila. Lalo sa sitwasyon na meron tayo. Sabi ko nga mga kapatid, maninindigan tayo na masusundin natin ang sinasabi ng Panginoon pagdating sa paglilingkod kapag ang
nasa sa alang-alang na o nararanasan na natin ay yung persecution. Yan po sinasabi ko sa inyo, ano po, yung persecution. Sa ngayon po, wala po persecution na nangyayari. Precautionary measure po lang ang ginagawa para po mapigilan itong paglaganap ng karamdaman na ito ng COVID-19. Kaya sama-sama tayo manalangin para sa bagay na ito. Amen? Okay, tayo po manalangin. Aming Diyos, dakila sa lahat, Panginoon, maraming salamat po sa amin natapos ng pag-aaral ng salita. Maraming salamat, Panginoon, sa presensya po ng bawat isa at kanila pong nagre-response dito po sa aming live streaming. Maraming salamat o Diyos sapagkat patuloy ang iyong salita siya nagbibigay sa amin ng karunungan, kaalaman, lalo tigit sa mga ganitong klaseng sitwasyon na may pinagdadaanan. Dalayan ko po Diyos, kayo po manguna sa amin at magbigay sa amin ng kalakasan pa rin sa pang-araw-araw. O Diyos, patuloy Panginoon, dalayan ko po ang mga frontliners, ang aming gobyerno, patuloy mong bigyan ng karunungan, kaalaman at kalakasan sa kanila at pag-iingat Panginoon sapagkat sila po nasa unahan palagi to battle against this pandemic Panginoon. Dalayan ko po Diyos, ang buong bansa din, maging ang mga infected ay mabigyan niyo po ng lunas at kagalingan. Nawa Panginoon, mapigilan na po ang pag-angat pa ng numero. Diyos, maging masunurin po ang bawat isa, bawat nilalang Panginoon, at huwag pigilan na po Panginoon ang pagiging pasaway nila o Diyos. Kayo po ang patuloy na manguna sa amin Panginoon at patuloy kaming magpapasakop din sa iyong salita, sa iyong katotohanan Panginoon. O Diyos, kayo po ang patuloy din manguna sa mga kapatiran na nasa live streaming ngayon at kayo po nakakita sa kanila sa kanilang mga ginagawa Diyos. Maraming salamat Panginoon at lahat tayo madalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Okay? So, wala tayong special number. Wala rin tayong offering. Kasi pag mag-offering kayo, saan nyo dadalhin yung offering ninyo? Kaya mangyayari, mawawala na tayo ng budget yung simbahan natin. Wala na pambayad ng kuryente doon. Wala na pambayad ng tubig. So, bahala na si Brother Mark doon. Brother Mark, nandiyan ka ba? Bahala ka na dyan. Biro lang. Okay? So, ganun pa man. So, kung ibig nyo pa rin magpadala ng ating mag-offering kayo, walang pong problema doon. Oo, pwede nyo pong itabi, nag-offering kayo dyan sa lugar ninyo at itabi nyo muna tapos dalhin natin. Ayan. Okay? So, may sinasabi si Sister Sheila, meron daw silang special number na sa group daw. Okay? So, mamaya panoorin natin yan. Panoorin natin yung special number nila. Okay? So, sa ngayon, hanggang dito na lang po muna tayo. At mag-ingat po ang bawat isa sa atin. Ano po? At gabayan po natin sa panalangin ng bawat isa. At tignan po natin yung magagampanan natin sa mga susunod na araw. Maaari po na magampanan natin na makapag-service po yung malalapit po dun sa simbahan para yung wala pong internet ay maka-join. So, sama natin wait nyo na lang po yung mga announcement natin sa grupo natin. Okay? So, tayo po ay patuloy na manalangin at sumunod. Be safe. Be safe. Pray and be safe everyone. Amen? So, bye-bye. So, tayo po manalangin muna para sa ating pagtatapos. Amin Diyos, dakila sa lahat, Panginoon. Maraming salamat po sa pagkakataon nito kami yung pinahintulutan makapagdaos ng aming service sa oras na po. At kadalayan ko po mga kapatiran, pagpatuloy pag-ingatan, gabayan at sila po yung patuloy na pangunahan po. Kadalayan ko Diyos, magkaroon pa ng ibang pagkakataon na kami po makapagtipon sa iyo at lalo mapahusay pa namin itong langit ito. Maraming salamat po ulit o Diyos at lahat ng dalangin sa Panginoon Jesus. Amen.